Kasi ba yung kabalayan niya, ako yung Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, muli tayo na-invite ng Phil Indes Mimosa Plus Leisure City dito sa Clark, Pampanga. So dito mismo sa kanilang Acacia Open Grounds na kung nasaan yung kanilang playground. Kung gusto nyo pumunta dito guys, open sila ng 6 AM until 10 PM. So daily naman ito nga Acacia Open Grounds nila sa may playground area. Pero itong sa may It's by the Park natin, sa may food bazaar, inflatables, live acoustic performances nila guys. So by schedule siya. Open naman ito nga It's by the Park ng 4 PM until 9 PM. And mag-start yung live acoustic performances ng 7 PM onwards. So kaninang umaga nagkaroon din sila ng isang activities yung Zumba. So nag-start siya ng 7:30 to 8:30 AM. Kung gusto niyo pumunta dito guys, follow niyo lang yung kanilang Facebook page, Phil Indes Mimosa Plus Leisure City dito sa Clark, Pampanga. Tayo sa area ng mga go-kart nila. 15 minutes is 30 pesos and then 30 minutes is 50 pesos lang. Kaya sigurado mag-enjoy na yung mga kids nyo dito. Ang daming nagre-renta ng mga go-kart nila dito. Syempre, meron silang free inflatables area. Naghanap kayo ng isang place na gusto nyo mag-chill and mag-unwind. So, perfect place itong Acacia Open Grounds dito sa Phil Indes Mimosa Plus Leisure City, Clark, Pampanga. So, malapit lang siya mismo dito sa CDC. Yan, paki-follow yung kanilang Facebook page, Phil Indes Mimosa Plus, para updated kayo guys kung kailan merong free inflatable, syempre live acoustic performances, and by schedule din yung pagkakaroon nila ng go-kart dito. So for sure guys, na mabubusog kayo sa mga foods and drinks na ino-offer nila dito. Guys, nandito tayo sa area ng playground ng Acacia Open Ground. So ito yung sinasabi ko na open ng 6 AM until 10 PM. Kung gusto nyo pumasyal dito kahit wala yung free inflatables nila, yung go-kart, live acoustic performances nila, and then yung food bazaar. Kung gusto nyo palang pumasyal dito, pwede kayo magdala ng camping chair nyo or yung camping mat, pwede kayong maglagay dito. For sure guys, na matutuwa yung mga kids nyo pag pumunta kayo dito sa Acacia Open Ground sa playground area. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kabalin natin itong si Acacia Open Grounds, Phil Indes Mimosa Plus Leisure City dito sa Clark, Pampanga. And then syempre yung kanilang It's by the Park. So until our next vlog, peace out!